Never forget. Hi guys, good morning. May bibilhin ako guys. Maaga pa. May konting pa birthday si Glenn's guys. Patrolnya ko pa nilig. Ada rin na siya kain ito. Tingnan nyo guys, oh. Hey guys, tingnan nyo, oh. Ang ganda. Wow! Ang ganda. Mansion. Lalakarin ko lang guys. Guys, may Robinson's Harrow. Ay, bastos nga ido. Ayan guys, dadaan muna tayo sa cathedral. Magpapasalamat tayo sa mga blessings.
Tingnan nyo guys, oh, ang daming flowers, oh. Ayan, ang daming flowers ngayong Sabado. Ayan guys, oh, ang gaganda. Busy si Ben. Busy sila guys. Lowy ba? Anay dyan, Lowy? Napita. Happy birthday, happy birthday, happy Lord, thank you again sa subong nga adlaw ni tagaya sa another blessing si Tita Glens kag mga pagkaon sa tubang namon. Thank you again sa tanan-tanan. Thank you. Amen. Kain guys. Never forget. Patiyaran. Ang kuana ang Graham, no? Whitey muna ka, isang headphone na ha. Yung buwan ng buwan ng season ka din. Saan ang kaya? Hi guys, I will end my vlog here. Thank you so much for watching. At saka, yung simpleng handaan, okay naman guys. See you again. Bye-bye.